weapon animal oil slick. Wow! Magandang araw mga kaklista. Ang topic natin ngayon ay tungkol sa weapon animal hub. I-upgrade natin siya ng 60 teeth. Quick review mga kaklista. Out of the box, ito yung specs niya. Ang ratchet teeth niya ay may 24 teeth. At nakalagay nga sa specs niya, super loud sound, ratchet technology. Super loud sound. Weh! So ito na nga mga kaklista, yung tunog ng 24 teeth ratchet. Real talk mga kaklista, fake news lang yung super loud sound. Walang super at wala ring loud, ang meron lang ay sound. Ganito naman yung tunog pag nakakabit na sa bike. Kaya kung ako ang tatanungin, mahina talaga yung tunog ng 24 teeth na ratchet technology ng weapon animal. Kaya ang gagawin natin mga kaklista, i-edit natin ito at tataasan natin yung teeth ng ratchet. Gagawin nating 60 teeth. Kaya kaklista, kung ang habol mo sa hub ay yung bulabog na tunog, tapusin mo itong video na ito at sigurado ako magugulat ka sa magiging resulta ng 60 teeth weapon animal natin. So eto na kaklista, naka-setup na. Tinanggal natin na yung cassette at makikita nyo yung ratchet technology ng weapon animal. Tatanggalin natin yung isang spring sa ibabaw at ito yung dalawang ratchet ring ng weapon animal. Bawat ratchet ring meron 24 teeth. So ito yun kaklista, titigan at bilangin yung mabuti. Tatanggalin din natin ito mga kaklista para diretso malinis na rin natin. Pupunasan natin ng panibagong grasa. Itong alloy at isang spring na tinanggal natin, ibabalik din natin mamaya. Tapos natin na siyang punasan at lagyan ng grasa, ibabalik natin na yung alloy at yung isang spring na sa ilalim. Ito yun. Ito po yung close-up video ng 24 teeth at 60 teeth. So ito nga yung 24 na tinanggal natin sa weapon animal ratchet. Yan yung stock ratchet niya mga kaklista. Tinanggal ko rin yung spring niya na malambot at papalitan natin ng power spring. Ito naman yung ipapalit natin na 60 teeth. So tignan yung mabuti, dikit-dikit yung mga ngipin niya. At yan yung power spring na ipapalit natin. Ikakabit na natin yung ratchet ring niya na may 60 teeth. Pero bago yan, syempre, lagyan muna natin ng grasa.
isusunod ko yung isang ratchet ring na may 60 teeth din. So pag pinipidal siya, ito yung nag-i-engage. At pag pre-wheel naman, ito na yung tumutunog. Ito pala yung power spring na ikakabit ko. Kung wala kayong power spring, pwede naman itong stock spring nya, batakin nyo lang ng kaunti. Wow. Okay na?